Ayun, good morning mga tol. Dito ako ngayon sa sa province namin sa Nueva Ecija. Ayan, bakasyon muna. Ayan, ikot-ikot muna tayo rito sa sa aming lugar, sa subdivision. Ang gaganda ng mga bahay dito. Ayan si Bunso nagbabike. Kaya tatlo pa yung may guide pa yung gulong niya, hindi pa masyadong marunong bumalance para hindi hindi siya sumimplang. Dito tayo sa mga taniman. Ito mayroon na mga nagmamay-ari nito. Yan, hindi pa tinatayuan nila ng ng bahay. May mga saging pang nakatanim. Ito meron din yan. May saging. Ayan, malunggay na may taniman niya yun. Katatapos lang ka-harvest lang ng mga tanim diyan. Medyo tag-araw ngayon, hindi sila masyadong nagtatanim. Naglilinis pala sila ng bakuran. Sobrang init ngayon dito. Ito yung pananim nila. Nung last natin video na dito, mga yan, mga kamatis yan. Ayan. Yan. Ito lang yung papaya, napakaraming bunga yung papaya. Ito yung papaya. Oh. Daming bunga. Daming bunga ng papaya. Ang daming malunggay dito ngayon. Ayan mga sili. Ayan, puro hinog na. Sobrang init. Ayan, marami yan sili na yan. Ayan rito. Ayan, yung mga sili, daming bunga. Gandun yan, yun. Nandito yan. Gandun. Ayan. Meron pa papaya. Uy, may hinog. May hinog na papaya. Ayun. Merong hinog. Hinog din papaya. Oh. Mahuhulog na yan. Ayun, may nahulog na nga. Oh, yan, sayang. Sayang.
Ayan, may puso pa rito. Ayan. Ito yung nakakamiss, yung puso. Ayan. Wala pang nawasa nung araw yung ganito gamit sa mga probinsya. Ayan. Puso. Yung tawag yun, di bomba. Ayan, bombahin mo anak. Anak ko binobomba niya. Oh, may tubig, di ba? May tubig. Sige ba anak? Oh, may tubig yan, di bomba. Ayan, patay na. Sayang tubig. Nag-iisang bunga ng papaya. Ayan. So, yun. Yun lang yung aming munting pasyalan dito sa subdivision, sa probinsya. Daming kamuting kahoy mga guys. Kamuting kahoy ba tayo? Yung talbos ng kamote. Ayan. Mahilig sa mga healthy gulay. Talbos ng kamote. Pikas lang kami dito. Ayan. So, ayan. Thank you. Salamat sa mga nag-subscribe sa ating channel. Thank you so much.